Welcome sa Otits Creating Memories. Crush. Yo, what's up mga ka-Otis? Ang pababalik ni Otis Jairus. Happy New Year na pala sa inyo mga ka-Otis. So, ayun na. Tirain na ng series sa 2024. Namiss nyo ba ako? Gusto rin kayo mga ka-Otis. Hita nyo naman, sarap-sarap po sa CD, diba? Bro, tara, let's go sa manya ko. O first step natin mga ka-Otis, magpiprito ng tayo ng Sitaw kasi masarap yung palpinrito mo mga ka-Otis, malatong-latong yan. Tapos mong galagyan tayo ng masin paminta to taste para may lasa na siya mamaya pag hinalo natin sa manok. Alright, so megus mo na mga ka-Otis. Pag naramdaman mo na luto na yan, syempre ano pang gagawin mo, isiset aside mo na siya mga ka-Otis. Alright na nga, set aside sa inyo na on you set aside. So ayun na, after yan mga ka-Otis, maglalagay ako ng butter para sa chicken natin. Sa chicken natin mga ka-Otis. Milagay ko na siya ng asin, bawang paminta, tapos cornstarch, minasawa na onting tubig, tas minarinig ko na siya ng for 30 minutes. Would say na mga ka-Otis, nasa lang kailangan. Sa butter siya ipiprito, tas meron ting mantiga din, so ay nature niya mga ka-Otis. So both sides, dapat din medyo ano na siya. Medium rare, so set aside ko na siya mga ka-Otis. Proceed tayo sa pangalawang batch niya. So ay na mga ka-Otis, sinasana ulit pangalawang batch. So ay na nga. So kung maplit itong second batch mga ka-Otis, ayan, nag-glitch na siya. So ay na yung second batch natin mga ka-Otis na tunay. Sasama ko na yung first batch. Tapos isasama ko na rin yung sitaw natin kanina. So malasa na yun mga ka-Otis. Nagdag pampalasa na yung butter kanina na pinagpatuhan natin. So wala na kailangan ilagay dyan. Kailangan mo lang mag-mix yung flavor na so okay na, pumuso na. Otis kay sain. Ito nyo na mga Otis kung gaano sarapin na yan, diba? Pero masarapin kainin yan mga Otis. Kung na rin wala tayo onte, so ayun na mga Otis, pinapare ko na rin yung baon na mga ano. Mas kung may tita nyo, sarap diba? Ang sarap tingnan nung manok sa ano sitaw, tas medyo orange sitaw niyan mga tol, ang sarap niyan. Sarap niyan tol, Chicken shake, Otis shake, so hindi pa mga Otis, sarap ang gagawin ko. Subuan na rin kita bago tayo umalis mga Otis kasi babiyahe papapuntang office tara, let's go. So ayun na mga Otis. Nataligot pa. Kuryari di alam. Tayo na mga Otis ng pagas muna kasi first time kung gamitin si Panda. Papunta ng office, so last year pangat mo ito mga Otis. So yung iba, kung may nasabi sila mga polo sign, t-shirt lang mga par, syempre. Kaya napalaw na sa anin yung mga Otis kasi wala pang tinta sa sakyang ko medyo mainit pa. So ayun na mga Otis, kainan time, break time na. So pinaitan niyo sa inyo kanina yan. So ayun na ulap ko manok na may sitaw. Tapos syempre kahain tayo ng pangmalapitang sitaw na maluto. Sarap yan mga Otis. Diba sa natatago-tago na mga Otis. Si medyo nahihiya pa po na sa office o manapare. Pero tawag na sa yan. Otis! So ayun tayong CD pa pampagana ng kain natin. Ay na nga mga Otis, medyo hirap na pero siyempre pipilitin ko kasi nasabi niyo tayo mga tol, diba? So last, kagat ko na pa na nasiden mga Otis na di ko na rin kaya. Pas para malapit na yung paubos na yan, so last na part na yan, kain na lang ako na sitaw dyan, tatong papaalam na mga Otis, mamaya na naman ulit mga pa, din mga hang na siya. Hindi mo na tayong tubig, ay na, sobrang hang sumabog na sa chili pepper. Ay na si Panda, mga Otis, yan, Otis shake, Panda shake. So ay na mga Otis nito na ay napawi na rin dahil sip mautol ting sa pananaod ng isa muli. Paalam,